What's up mga Kamoto, GP Moto, a responsible riding advocate, and welcome sa episode 2 ng ating GP Moto Vlogs. And by the way, maraming salamat pala dun sa mga nanood ng kauna-unahan nating vlog. Kung hindi nyo pa napapanood yun, tingnan nyo sa aking channel. And kung nanonood naman kayo via Facebook, please like and share itong page natin na GP Moto. So ngayon, papunta tayo ng motor trade and papakabit natin yung mini driving light ng NMAX. And hopefully, mamayang gabi, makabit ko din yung sarili kong project na mini driving light din ng click. And pagkatapos ng pagkakabit natin, ituturo ko sa inyo ano ba yung mga pwede natin i-consider pagdating sa purpose ng pagkakabit ng accessories natin ng motor. So samahan niyo ako guys, tara, let's go! So ayun mga Kamoto, nandito na tayo ngayon sa motor trade. And nandito ngayon yung pinakamagaling na mekaniko sa motor trade, si Master Buten, si Master Rudy Ranyola. You can follow his YouTube channel, Rudy Ranyola, and also you can also join his group, Master Buten 44 sa Facebook, so that you can learn kung ano yung mga tinuturo niya regarding sa pagmumotor and pagre-repair ng motorsiklo. The wait is over mga Kamoto. So ito ngayon, sinusukat na yung bracket na paglalagyan ng mini driving light natin dito sa ating NMAX. So tingnan natin kung paano yung magiging itsura niya pagkatapos ng installation natin. Also shoutout din pala dun sa nag-fabricate ng bracket natin, itong NMAX, si Rodworks from Valenzuela City. Shoutout sa iyo Kamoto. And napakaganda ng bracket na ginawa mo for NMAX. 5 minutes later. Dahil expert ang ating mekaniko, ang bilis niyang nakabit yung mini driving light natin. So yun, after makabit ng mini driving lights natin, inaayos na ni Master Buten yung ating wiring. Kasi importante sa FI na maayos yung wiring so that walang magkaroon ng short circuit and grounding. And ito yung halo switch natin na gagamitin natin to switch on yung mini driving light. After ilang hours ng installation, okay na yung mini driving light natin. It is LTO compliant and pasok ito sa regulation ng LTO. Meron siyang sariling switch and also yung white and yellow light natin. Also, hindi lang yun yung pinakabit natin. Pinakabit din natin yung side mirror bracket and visor bracket na available sa GP Moto. 7 hours later. And also, mga Kamoto, nung gabi, nagkabit naman tayo ng ilaw doon sa Honda Click ng aking office mate na si J Mark. And kita nyo, sobrang liwanag niya. Yan yung low beam niya. And ito naman yung high beam niya na kulay yellow. So, mission accomplished. Ayun, salamat Kamoto for staying up to this time sa ating video. And as promised, bibigyan kita ng 3 tips regarding sa pag-upgrade ng accessories ng iyong motor. So, nabanggit natin doon sa una nating vlog, yung 3 bagay na pwede mong i-consider, yung purpose, yung performance, and also yung price nung ikakabit mo na accessory. Ngayon, mas palalimin natin yung regarding dun sa purpose. Sa purpose, kailangan yung functionality. Functionality is about doon sa ano yung magiging gamit nitong accessories na ito. Mas magiging safe ka ba na sa pagdadrive? Mas magiging komportable ka ba sa pagdadrive? So mahalaga kung yung i-add mo na accessory doon sa motor mo ay functional, that's the best accessory that you can add doon sa motor mo. So yung pangalawa natin is flexibility. Yung flexibility is balance between doon sa functionality and also doon sa itsura. So hindi lang siya dapat basta functional, dapat maganda rin, bagay din doon sa forma ng motor mo, bagay doon sa setup mo. So yun yung pangalawa, that is flexibility, flexible dapat. Then pangatlo, yung pinaka-last natin is about yung fulfillment. So tataka ka, bakit fulfillment? Akala ko ba about accessory ng motor ko? Tama ka dyan Kamoto, kasi mahalaga na pag nag-upgrade ka ng motor mo, may nilagay ka na accessory,
fulfilled ka. Masaya ka dun sa nilagay mo. Yun yung gusto mo, yun yung bagay na magpapasaya sa'yo, yun yung bagay na pinili mo, at hindi yun yung mga bagay na pinili ng iba para sa'yo. Hindi porke yun yung uso, yun yung ilalagay mo, but dapat yung talagang gusto mo, yun yung i-upgrade mo dun sa motor mo so that there will be a sense of fulfillment. So mga kamoto, yun yung tatlong bagay, and yung tatlong bagay na yan, hindi lang yan para sa pagmumotor, kung hindi, ma-i-apply mo din yan sa lahat ng mga bagay na gusto mo na ilagay sa motor mo and also sa buhay mo, bumili ka man ng gadget. Maraming salamat Kamoto. Again, this is GP Moto saying ride smart, ride safe. Bye-bye!